Gamitin natin ang ating napag-aralan upang umasenso sa panahon ng pandemya. Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabahon and welcome back again dito sa aking YouTube channel, Berlumabin Gabahon TV. Kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel, kabayan, don't forget to subscribe with this channel at i-hit mo na ang bell button para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala para mas lalo pang i-rekomenda ni YouTube. Yes po mga kabayan, kung napapansin po ninyo sa aking likod at sa aking buong paligid ay parang usok na po. Pags po yan. Ibig sabihin, pag lumabas na po yung ganyan, mag-change na po yung climate. Dito na papasok yung taglamig. Kasi ang lugar na ito ay napakalamig sa lugar na ito. At dito natin makikita yung mga ganitong sitwasyon ng aming lugar dito sa KSA. At heto na mga kabayan, pag-uusapan natin ang ating eksperyensya during the pandemic. At dito natin, pag-uusapan natin ang ating eksperyensya during pandemic. Dahil mga kabayan, gagamitin po natin ito upang tayo ay umunlad at umasenso sa ating buhay. At ano-ano nga ba ang mga ating eksperyensya during pandemic? Kasi isang eksperyensya o karanasan na magpapatibay ng ating buhay. Yan ang COVID-19 pandemic. Gamitin natin yan upang tayo ay umasenso. At heto na kabayan, ang unang-unang eksperyensya natin na ating maibabahagi dito sa vlog na ito ay ang pagtitiis. Nung nagkaroon po tayo ng pandemic ng mahigit 2 taon, kumulang-kulang 3 taon, ang lahat ng tao sa buong mundo at mga Pilipino natutong magtiis. Yan ang una, natutong magtipid. Pangalawa, natutong magtulungan. Yan ang pangatlo. At natutong mag-ipon. Pang-apat, at natutong magnegosyo at mag-invest. Yan ang panlima. Mga kabayan, gamitin po natin yan sa ating buhay. Sa ngayon, wala na pong pandemic. Effective po yan kapag yan ang ating gagamitin. Bawat tao, nung panahon ng pandemic, kahit kaunti lang ang kinakain, minsan wala pa nga, nakapagtitiis po tayo. At higit sa lahat, dahil po dyan sa ating pagtitiis, sa ating pagtitipid. Kaya naman mga kabayan, gamitin po natin yan para tayo ay umasenso sa ating buhay. Ngayon ang panahon na gamitin lahat-lahat ito, malapit na po magtapos ang 2022. Kaya yan, yung mga eksperyensya na yan, yan ang magpapatibay sa ating buhay. At isa pa mga kabayan, gamitin ang ating skills. Although na hindi ko na nabanggit yan, i-random ko na, gamitin ang ating skills upang makapag-build up tayo ng ating negosyo. Gamitin ang ating skills upang makapag-build up tayo ng ating investment. Gamitin ang ating talino upang tayo ay umasenso. Kaya't ito mga kabayan, maliwanag po sa ating buhay. At hindi lang po yan ang ating gagamitin, i-random na rin natin na sabihin dito sa vlog na ito yung paniniwala natin sa Diyos. Alam naman natin, noong panahon ng pandemya, hindi lang Pilipinas, kundi buong bansa ang naghirap. Marami ang nagutom dahil nagsara ang mga pabrika, nagsara ang mga pribadong sektor na mga entrepreneur, na mga business, kaya nawalan ng trabaho ang mga iba. Kung meron mang may pera noong panahon ng pandemya, ay hindi rin po naman sila nagpapautang. Kaya't mga kabayan, ang advice ko, yung mga experience na yon ay gamitin natin upang ang buhay natin ay mas lalo pang gumanda ngayon. At mga kabayan, wag na wag nating kalilimutan, tayo ay mag-iipon. Habang kumikita po tayo, kinakailangan po tayong mag-ipon para sa ating kinabukasan. Laging binabanggit, saan ka man manood ng vlog, dahil totoo at garantisado ang pag-iipon ng emergency fund at pay yourself. Kung may trabaho ka, may business ka, patok na patok po yan kabayan. Kaya sana
Alamin natin yan at i-apply sa ating buhay. Yung pagtitipid ay nandyan na. At higit sa lahat, kabayan, yung pananampalataya natin sa Diyos. Hindi magagawa ang vlog na ito, hindi ma-share ang vlog na ito, wala tayo sa ating kinalalagyan kung wala ang Diyos sa ating buhay. Isa lang ang logic ng success sa buhay. Kung walang Diyos na lumikha sa atin, na naglagay ng magandang puso't isipan, ay wala po tayong mararating. Kaya't mga kabayan, hanggang dito na lamang ang vlog na ito. Nawa ang munting vlog na ito ay makapagpapalakas sa inyo mga kababayan ko. Lalong-lalo na yung mga kapwa nating mahihirap. Sana magtiwala tayo sa Diyos, gamitin ang ating skills, gamitin ang ating pagtitipid, gamitin ang ating pagtitiis, gamitin ang ating pananampalataya sa Diyos, mag-invest at magnegosyo po tayo. Tayo po ay magkaisa, makitungo sa gobyerno upang buhay natin ay asenso. Ako po muli, si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang